Umabot sa higit 11 milyong piso ang naitalang pinsala sa pagkasunog ng Gabaldon Building ng Kamalig North Central School sa barangay Salugan, Kamalig, Albay, pasado alas 12 ng madaling araw kahapon. Batay sa investigasyon, kasama sa mga natupok ang 6 na silid-aralan, library, mga record ng mga estudyante, opisina ng North Public Schools District Supervisor at ang gymnasium na nasa gitna ng nasabing gusali. Nasa 10 fire trucks mula pa sa mga karatig na munisipalidad ang nagtulong-tulong sa pag-apula ng sunog na umabot sa ikalawang alarma. Alas 2 na ng madaling araw nang makontrol ang sunog. Yung Marcos type ko doon, dinidila-dila na yung apoy. Sorry for the heat, sabi ko, yun ang muna tutukan na i-cooling siya para wag na madamay. Samantala, ayon sa pamunuan ng paaralan, 221 na mga mag-aaral mula sa 5 sections ng grade 5 at isang section ng grade 6 ang apektado ng sunog na pansamantala munang isinailalim sa modular learning. Magkakaroon din ng 6 na units ng temporary learning spaces na gagamitin para sa susunod na school year habang hindi pa naaayos ang nasabing gusali. But then on Friday and the rest of the days until April 13, we will adopt emergency class or shifting in grade 4 and grade 5. AM for grade 4 and PM for grade 5. Samantala, alauna ng madaling araw sa parehong araw na sunog rin ang isang bodega sa Barangay 35, Tinago, Legazpi City. Ayon kay Senior Fire Officer 4 Gary Santander, Deputy Fire Marshal at tagapagsalita ng BFP Legazpi, umabot sa first fire alarm ang sunog at naideklarang fire out bandang alas 2 ng madaling araw. Fire operation po, medyo nahirapan po kasi sarado yung building, sarado yung access. Parang Kaya lumalabas na yung usok, pero kahit anong buga mo doon ng tubig, kung hindi mo talaga matatarget yung kung saan nasaan yung apoy, so hindi talaga yun maaapula. Kaya kinailangan po talagang pirsahin na buksan yung pinto para makapasok pong ating mga firefighters, yung nozzleman, para mabuga ng tubig yung mismong apoy po. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng BFP Legazpi upang matukoy ang sanhi ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.